MDL DNA. So, Oh, ilabas na naman natin, may guys. DNA? So, gusto ko ilabas yung... And para mas mapabilis ang stampede, pwede mong pabilisin ang daanan. Ay. Mas madulas. Pero pwede Pwede rin din. namang lumipad para Pwedeng mas lumipad. mabilis. Exactly. At Flying Clouds nga ang ating Game 1 map para sa TLAC. Ngayon, Prof. B, nakita na natin yung prowess ng Flying Clouds. Walang pinagbago sa mapa outside ng base. Pero grabe yung balik naman kada may mamamatay. Parang walang nangyari. Diyan ka kukuha kasi ng mga heroes na aggressive actually sa lane eh. Dahil kahit magkaroon kayo ng poke time, kaya mong umuwi. Eh parang nasa rules nila na mabawasan ka ng 1/4 o basta bumaba pa na 60, uwi ka agad eh. Oo. And yun yung okay lang dahil pagka ang bilis mo bumalik, una-una sa laning phase, hindi ka makaka-escape. Very important, the catapult itself. Na para bang pinapatulog ka na mamang pagtanghali. Tulog ka muna. Diba? Tapos balik agad sa paglalaro. Yeah. Pero ngayon sa laro nga natin, aggressive heroes are out. Kalea is banned out here by Coach JC together with the Valentina. Tapos, Jushin Freya naman onto the red side dito, Rockart. Tapos humabol pa ng funny ban si Coach JC. Oh. Ay, I Marcel love is out this. din. Marcel ban here. Uy, pumicture pa si Marcel bago na ban. Point 5. 0.5. Pwede pala yun. Nagulat ako Very Okay. interesting universe, no? Na bannable heroes na din talaga si Marcel. I like what's happening here to early. Back shot. Claude, dahil Flying Clouds, sabi Oh, nga natin, top of the meta game pa rin yung carry Claude. At kanina nakita naman natin yan, pero game number 3 lumabas. Now, for Voltes, may part kasi na Sora is open dito, Rockart eh. Yeah, Sora is definitely great, especially banned out yung Valentina. Parang pumabor pa sa kanila yun. Yung nangangabayo, Kung Leo Mord, sakali. pwede ba? Maybe more for TLAC ako. Kasi Leomord is such a great hero na pangkuha attention, agaw attention yan sa ano eh. Sa jungle na pwedeng medyo mas Showstopper. mabitawan si Cal. Mas maganda yung entry niya dito. Ayun na. Ayan na nga. Okay, so yun nga, dahil nga showstopper ang isang Leomord, you will want to pair it up with the Claude. That's why isa yan sa high priority dito. Ngayon predictions naman, rule-wise, alam mo na agad yung gold eh. Oo. Hindi mo ipaplex ever yung Claude. Nilabas ka agad dito. Ngayon, kanina hinahanap natin Leomord lumabas. Ang inaasahan ko yung laging binaban na Queen, even the back siya. Pwede pa yan. Na open and Oo. steady target pagka if syempre pag bumaon yan eh. Si Gwen ay okay. Easy Alam job. ko na. Oo. Yeah, may konting shield lang siya pero hindi mo din totally mapipigilan yung Valak Requiem. So I Okay. love that. Stationary targets like a Farsa, like an Eve. Very, very good. Or Khalid nga. Sabi sa'yo, nakita nga natin na ilan yan sa mga kailangan nilang kunin kasi may Leomord na. Okay. If you give the Leomord paired up with the you give the Leomord with the Khalid, tapos Flying Clouds, saan ka na lang ngayon pupulutin? Oo nga, no? Diba? At ngayon para sa side naman ng TNC Voltes, parang ito na yung oras yata, Rockart, kumuha ng mga roam din. Kung actually, yes. Cho would be great. Kung magkakari ka, kung ayaw mo maban, maybe ito na yun. Although, first game, parang buhos na buhos naman tayo dito Give na give. sa mga goal layers natin. Parang okay lang na hindi mo na magkari. Kahit nga eh. Diba? Pero, Harit pala. Harit. Ah, hindi ka magkakari kasi maghaharit ka. Harit against... Ano ba pinaka-perfect na like pang-counter sa isang Khalid? Kasi sobrang Iba. nakakayamot kasi, aside sa nakakayamot kasi talaga yung Khalid eh. Sinubukan ko na yung Hilda, pero Hindi rin. hindi eh. Hindi rin. Hindi ko Sinubukan i-direct ako eh. counter. Hindi ko i-direct counter yun with Grom. I would go for maybe a glue. I would love to ban the glue here. Maybe. Kasi pag sinabunutan mo si Khalid, hirap gumalaw eh. Hirap pumasir, parang lalapit ba ako sa teammates ko? Papahamak ba ako? Oo nga. Or ilalayo ko ba? Magbabackfire kasi siya eh. Oo. Kung sakali. Pero Sora has been banned out dahil may certain flex pa rin yung Guinevere. Kanina, pwede ilipat yung Cald sa XP, pwede yung Guinevere ilipat mo sa roam. Yung mga ganon. So, yung Sora ay more on the housekeeping muna dito para sa kay Coach Voltes DQ. Para naman sa TLAC, ang tricky part dito is that ano pa ba mga remaining para kay Ishkael? Nagagrak naman tong batang ito.
Na para bang tita niya ako, ang batang ito. Sorry, Yarn, Sky. Lumabas ang Sorry. lumabas si tita dun ha. At nag-chip din to. Naalala ko ng part siya ng TLAC. Actually, Grak is great. Yeah, kung gusto mo kunin yung early Grak is great, clear. Grak is good. Oo. Nino. Ay, mahigpit ang hugot dito ni Coach JC. Yung mga heroes ni Ishkael lang tinanggal. Wow. Pag gusto nila ata, ina-avoid nila yung team fight centric. Di ba, meron ka na magandang RWM, Summon Force na ilalaban mo sa loob. Ay, yung combo ng Khalid Parsa, tinanggal nila. Solid. Okay. Ay, maganda na nakikita rin ni Coach Voltes yan. Grakban kaya. Gatot Banti. Gatot. Ay, oo. Hylos pwede din. Kung Double Hylos, highway. mas maganda, no? Kasi latag din ng Zaman Force. Ang bilis nila. Oo, pagka inano mo yun, parang Thank you din yung Leo Mord sa'yo dun. nasa RFID ka nun, wala kang Expressway. Express ka lane nun. din. Wala nang toll gate no. Angat agad yung harang. Yes, Oh, 100%. yes. Barriers up. Pero kailangan nila mag-put ng barriers down dito for TLAC. And the way to do it is kung ma-open nga yung mga ganun na heroes for Ishkael. But now for our last ban, ay tila ba Uy, iba yun ni Coach. More on a hero for Deku yung tinanggal dito ni Coach JC. Interesting. Kasi sa XP lane, yun yung huling, that's the last lane I thought I would get banned. I would like to see more, again, hawak lang sa XP dito. Glue is great. Glue is good. Glue is Glue is everywhere. the way that root in the line. Yes. So, Kailangan yan. pero yeah, other XP lane na hawak, okay lang din. Lapu, medyo lower prio na ngayon, pero still very much usable kung engage lang din hanap mo. Kasi okay na sustain damage mo sa Yeah. Harit eh. More physical is okay. Kasi double magic ka na. Ooh! But this Tinreplay pa nila. Triple. double magic. Kulang pa lang yung dalawa. Sagad na. Competitive. Grabe namang hawak yan. Okay, ito yung kinda greedy sa mata ko sa mata ko. Kasi you already have the Harit and the Eve. Then, Sobra-sobra nag-alis na. ka pa. Oo, pag nag-gradient armor, Well, naku po talaga. medyo madaling depensahan. No? Sa item-wise, parang Item-wise, you're gradient lang. giving the roadmap na ganito mo kami counterin. Parang yun, you're stating the obvious if you're TNC Hirap Voltes. nun ah. Pero para sa Academy naman, may part na may lumiko sila ng Pobius dito. Arlot is an option Arlot? No, kung sakali. pwede. Just to Arlot. displace yung Alice. Kasi kailangan mong answerin yan kasi dash na ito. Oh! Ito yung medyo nagulat ako, yung Lunox here para kay Starboy. And then the Hylas, as you mentioned, ang perfect fit here para sa lineup ng TNC Voltes. Looks good. Lunox ni Starboy. Kinuha nila yung kinuha nila yung shred Aray ko. sa Huh? sa Lunox Oo. instead na basta-basta lang sa carry dahil meron na silang Claude. Ang ganda. Mas okay to. Mas diverse actually. Yep. And if ever, kasi ang pinaka-highlight for me ng isang Alice then why you capitalize on that is yung huli sa Throne of Ruin. Oo. Easy for a Lunox to get out of there. So, pagkatakas niya, beng-beng agad, parang malatanggol. Pagka-tumbling, barilan agad ulit. So, you get the idea, ang bilis niya makaka-bounce back to get back into the team fight. So, ngayon para sa TLAC, kaya ba nilang gawin yon in their mechanics as a player? I think yes, absolutely. I feel like TLAC can definitely mataas yung mobility eh. I mean, less on AoE sa TLAC, pero yung mobility ng lahat ng hero nila, literally all roles, may movement Meron. skill, really, really good. And let's see kung magre-reflect nga yan as we head on to match number 2. Game number 1. It's TLAC laban sa TNC Voltes. Now that we lock in yung mga heroes din natin, still nagstay sila sa idea ng Lakes with the Guinevere jungle dito. And so far sa mga nag-Guinevere jungle, dito sa MDL, nag-50-50 nung unang weeks, parang sure win to, Prof. B Tignan natin kung bakit dumagdag naman. Hindi na pwede 50-50 ngayon. Kailangan mga 75-25. Excited din kasi ako. Lagi silang madalas roam dahil nga nabanggit mo yung perfect kit. Yep. Diba? Pero tignan natin, gusto ko yung safe rotation. Safe Kailangan rotation. talaga nila mag-ingat. Pero kung sakali, may namumuong tension dun sa may bandang mid lane. And with the high-loss picked up naman dito, Rockhart, ito yung sasabi natin na ang daming binabypass na roads dito later on ng TNC Voltes. Yeah, very easy peasy lang na dumaan lang, go everywhere.
Pero, ang condition niyan, ang weakness nun, by Ay, the may way, condition pala. grabe namang 66% na support yan. Thank you, guys. Okay. Keep it coming. Na para bang parte na. Para ba Sorry, para sorry. bang shareholder? Okay, ako Thank you for magpapasalamat naman ako sa commenting. TNC Voltes. Boboto. Yeah. Okay, shout out sa mga bumoto rin sa TNC Voltes. Salamat. Ayun, Salamat. thank you din ako para fair. Pero going back na, yun yung nanonotice natin, yung result. At ano yung muna yung condition? Yeah. Yung condition for TNC Voltes. Yung conditional dito is sobrang ulti-reliant naman. Na Ay. yung hampas-hampas, si France lang. Oo. Parang Tsaka yung nakita Harry. natin to before. Sa Team Falcon, sa kapag outside ng box, alam nilang doon sila lalaban. Ebas. Oo. So, Oo. may specific lang na lugar ng TNC Voltes na gagana, and that's inside the walls nga na ikikeep up later nila Zeno. But let's see for TLAC kung kaya ba nilang ilabas doon. Hindi ilabas ang lakas, pero ilabas ang clash. Dahil ngayon, Season yata Turtle is up for grab. At tatanong na Oy! sila sa likod. Ay, napakaganda setup dito. Barbian, tinawag na naman ang first blood. Ang ganda ng pagpina kay Deku. Hindi pa tapos. Uy! RWM, kinahon at kinulong. Hindi nakawala dito si Cram. At napektusan. Hindi sabi natin, di ba? Yung kulong na makuha mo, especially if you use it correctly. Although, inuna na kasi yung TL, sabi nila, antay pa ba nating magkakulungan? And look at that. Gigil si Damon. Tama naman yun. Hindi mo naantay na makulong ka pa para gawin ng tamang bagay. Kahit sa real life naman yan. Tama. Iwasan natin yun. Oo. Huwag mo nang antay umabot sa ganon. Ay, hindi talaga. Pero nice jump doon na, see-through for Lakes. Kasi Oo. nakita natin yung jump, pinangunahan niya. And with that, kahit sabihin naman natin na more on the type of ulti-reliant type ang TNC Voltes, but because hindi sila ready, wala pang mga level 4 or wala pang ultimate sa Ishkael, TLAC easily manipulated to take the early facing ng ating laban. 1K gold lead agad dito, Rockhard. That's huge goal lead na hindi mo inaasahan kasi I was actually expecting na TNC yung lalamang dito, especially when you hit level 4. Ah? Pero yeah, dahil lang sa pagiging proactive dito ng TLAC, they now have a pretty solid control. Plus, yung lane gold laner nila, chill na chill lang. Busy kasi sa mid. Sobrang busy ni Cal at ni ni Godso magbilang ng damo. Kung ilan na ba mga tumatawid din na minion wave. But as you mentioned, even the crab coin is actually going towards Cal. Oo. Dito na magre-reflect nga yung sinasabi ng iba na baka sobra yung magiging pagbabago for TLC because of the new Nako po. laner na ngayon ay tatargetin nila France. Pero, okay, paninindak Very lang pala good. yan. Okay, very good. Magandang read. Kaya, hello, alam ko yan. Very Nice touch. familiar. Pero balikan natin, sa ngayon, chill lang yung gold laners natin. Parang ba, mama talaga. Walang chill daw. Kinulong na naman nila pag ang kahon. Pero sakto, yung Yoka Bobs na tikbalang makakawala na naman. Ay! Wow. And again, yun yung, I think yung mga ganung moments, yung kaya ang sarap panoodin ng TLAC ngayon. Kasi, wow, pag ikay kumurap, ikay masarap, at ikay akin. Oh, Ay! ay, gagawin meriende. Iba yun Anong oras na rin kasi? Oo, Sa kasi. mga nagme-merienda dyan, shout out nga pala kasi ngayon gusto rin mag-merienda nila Gatsu. Naghahanap ng pwedeng idagdag sa KDA pero dito pala, yung totoong laban. Inuumpisahan na nilang i-damage etong si Cram. Ini-slow dito coming from Ishkael. The hold is there. Ishkael is down. Nilapag ng Barbiel. Pero napapatra siya. Wala na siyang Yoka Bobs dito. Tinamaan dito. Kalahati ang buhay ni France. Inabot na sila dito sa orange area. Takbo, wag kang liligawan kundi akin ka. Ayun, lumingon. Napasa kanya nga. Sarap na retry pa siya doon ha. So basically, sinave na lang ng TLAC yung retry. Just for the kills and now they don't wanna stop. Tignan natin dito. Sige, pagtayo mismo, tinalon. Nagmistulang ring. Etong si Zeno. At napapatras ulit ibang members. Nagre-reflect heavily dito, Rockhart, na after the ultimates, ala na, takbuhan na para sa TNC Voltes. Ayan na, Radiant Armor lock-in na kay Boss Cram. Diyan tayo mayayari. Sinasabi natin, no? Ayan na magiging BFF niya dahil nga sa mundo ng puro physical dito, pinili ng TNC Voltes na mag-triple magic. Mag-triple doon sa magic damage. I love it. And this is the perfect recipe for Krama to go all in. Pero going in sa mid lane, Ishkael is down. Kahit yung tank mismo natutunaw, bro. Sakit. Iba yung setup, no, yung follow through, and yan yung ang hirap pag wala kang vision. And then one of the reasons why, obviously, maganda pa rin naman na ikaw yung aangat, ikaw yung aabante, kasi nasa yung vision, you will have a lot more
control kung kailan ba tayo lalaban, nasan ba si France, go ba tong mga to? Yung mga sagot na masasagot ng TLAC. Ilista muna yung mga tanong kasi sa ngayon, nililista rin muna natin. We're counting down the minutes kung kailan din sasama yung mga gold laners natin. And mukhang Porcal, he's ready for battle. Less than a minute na magre-respond ang last turtle of the game. But without that, nakita natin, or before that, makakabasag pa si Kram ng tower sa baba. TNC VOLTES ngayon ay tila ba nawawala yung sistema. Hindi natin nakikita from them yung strong start sana na may kukulong sila, na ma-maximize sila sa Ishkael, yung movement sa... Pero instead, sila yung nakuha. Laging ganun ang storya dito. Nakuha ang isa sa mga miyembro. Susunod pa ata si Ishkael. Knowing na palabas ng Lord. Lord's pathway with a sustain. Sa likod ng malawag na bahagya. Etong si Franz. Hinahanap niya yung kill dito. Kaso hindi sapat yung damage niya. Follow through. Hindi pala totoo yung binabanatan niya dito. Slam dunk competition. Abang with the TP. Atras ulit. Pasok sa mukha. Okay. And there we have it. Nag-fail yung attempt doon ng TNC VOLTES. Free turtle to para sa TLAC. That's a free turtle. Kita mo si Kram, literal na nag-swimming sa harapan. Umi-sticker lang. Buma-butterfly no? Wala siyang problema. Okay, ayan na. And another one. And another one. Another one for Khalid. It's huge, it's huge. Radiant Armor BFF para sa game number 1. Na Thunderbell, by the way, din para kay Demion. Ito na yung kinakatakot mo, Rakort, na it's too obvious kung ano yung magiging roadmap mo sa items mo if you're TLAC. Kasi pati si Lakes, hindi na nga siya nag-radiant, hindi siya nag-abala. Winter Crown na lang. Bakit? Kasi he just wants to go in, hindi naman siya mamatay. Tama. Spatial migration palabas, no problem. And all out doon, muntik na nga siyang mag 100% kill participation. Pero all out nga doon ang members ng TLAC because literally from the side of TNCV, ang pinaka-asamong pinaka-lockdown is yung Throne of Ruin. At ang hirap pang i-timing nun kung ikaw si Deku. Pero ngayon yung timing, andito na. Kuha dito ng timings. Haman Force, kalahati ang buhay ng ibang mga members. Pero yung sustain kasi iba. Throne of Ruin, kumapit na dito kay Deku. Nakakakuha ng isa. Yan, I think hindi naman pwede din na dire-diretso lang tayo dito. Yung TL, as much as umi-stampede na sila, eh na-recognize ng TNCV na pag may kulang na isa, pag wala si Damion, ay, opening yan. Oo. Tsaka nahuli na sila finally din sa loob ng ng square. Oo. Ng real world manipulation dito ni Zeno. So we see the strength when they are inside doon nga sa square ni Zeno. Problema nga lang for TLAC, parang gets na rin nila. E di, gawin natin, lumayo tayo, we get enough resources, we push off standing goals dito sa mapa, at ngayon, yung mid lane pa yung medyo delikado. TNC VOLTES, forced na ngayon magsama-sama as early as 9 minutes. And ano, partida daw, sabi nila ng TLAC. Ay, may partida. Partida na yun, di na, wala si Damion. Pag nandyan si Damion, kasi nag-split mo siya baba. Kung ako lang naman, magagalit ako. Kung nandyan sila Damion. Pati sa TNC VOLTES, parang bigyan talaga. Pero ang hirap kasing bigyan ng person na ang Wala aga naman ng kinontra dyan. din at wala doon. Eh ano yun maaga kasi kumandirit yung tilak eh. Kumandirit. Kumandirit. Sumipa! Tinanong ko, pero yung word pala pang kabayo na actually kahapon ko lang natutunan. Maaga kumandirit yung Team Liquid Academy kay Ajax din actually. Tinanong ko, sabi ko, anong salita yun? Sabi niya yung ganun daw ng kabayo. Naipapasa, Feeling ko. Tagalog yun, malalalim na Tagalog. Pero ngayon, ang medyo lumalalim may si Damion. As you mentioned, kasi kanina wala ako, ngayon kayo gumusto. Ayan. Okay, tingnan natin kung gugustuhin nga pa. Zaman for just to clear up the last bits of the minion. Pero dinidili lang nila ang ilang mga members, pero tuloy pa rin sila dito, Rockford. Ang ganda tuloy-tuloy nila dito. Actually, Lord's still on bottom. Magpa-pop nila yung defense sa taas, I think. So, if TNC VOLTES wants to get something happen, I think this is the time to do it. Tower dyan sa gitna, malamang tanggal na din. Sure na. Na ayaw nila talaga na magkaroon ng repeat ng mga previous games sila. Now, mas malinis yung nagiging galaw ng TLAC, to be honest. Even with the Lord under their hands, walang masyadong lumalalim. Lahat sa kanila ay disiplinado. Still waiting for that signal from Damion. Torila para kay Cole. TNC VOLTES as well ngayon ay hindi rin pumwersa ng
clash dito sa TLAC. Okay, actually, that's actually fine. Especially nakita mo yung Oracle nag-lock in, pati yung Queen's Wings. I feel like very good naman for TLAC to respect na pag sila naman ay nasagasaan dyan, kahit sabihin mo walang Lord, there's a possibility na, alam mo yun, malilibre na yung jungle, ma-open na yung jungle, and I think that's crucial to still control kung ikaw yung TLAC. They wouldn't want to risk na magkaroon tayo ng game na mag-example sila na 8K na yung gold lead na ngalahati pa just because of one clash. Sakit nun. 8,000 yan, prof. Oh. Ano yan? Pang-outing na yan. Oo. Ang dami nyo Pang-transpo, pang-kain, ambag sa resort. pang ano na yan, pang full tank na ng Yoka Babs yan. Knowing 2 horsepower tong VOLTES. Oo nga, no? Tama rin naman. For sure. Kaya kailangan Walo nila yung pa. mag-ipon. Ang dami ngayong pwedeng humabol po sakali. Pero dahil nga sa early lead establish agad ng TLAC, yung struggle nandun talaga for TNC VOLTES, even sa level, nagkaroon din ng gap Rockheart. Yeah, it's a big level gap, especially here. Lake's looking really good. And pati si Damian nga, I mean, pantay sila si Starboy. Give nga siya, no? Na typically, ito yung mga unsung heroes natin pag umpisa yung mga roamers natin. Pero sa ngayon, ramdam mo agad na siya talaga yung isa sa final boss na kakarapin mo ko ikaw ang TNC VOLTES. Kaya kanina talagang kinol ko parang yung Khalid pag kinuha ng TLAC ito, parang sayang. Pag-isipan yung mabuti. Diba? At ngayon nakuha nga nila, nakita natin nag-fit better to sa playstyle nila. And sabi rin natin, reference to Wolf, by the way, shout out sa'yo, wala yata siyang blue Kay up Sam ngayon. Wolf. Kay Sam Wolf. Wolf, Wolf din yung apelido niya sa panibago niya account. Si Wolf. Okay, Wolf Multiverse. Ay, minsan talaga isa lang kailangan magbago or isa lang yung kailangan mo idagdag and the rest of the team will follow through. It's a revamped version ng TLAC na nakikita natin. Yeah. Grabe mo, nakikita natin dominating 10K na ngayon. Growing still yung lead nila dito sa laban, Rockheart. Kaya nangyari yung sinabi natin kanina, they're literally adopting yung stampeding movements. Kahit na technically, mas madaming paa dun sa TNCV. Sila yung nangaapak. Sila yung nanagasa. Sila yung, Napapatid kasi, ang dami mapapatid na paa eh. Sa bagay. Yun yung mahirap eh. Marami kang paa, mapapatid ka. Pag di kasi kayo sync, pwede kayo talaga magkatamaan. Kaya kailangan may phaser sa pagtakbo. Tinan mo yung Caterpillar. Ang daming paa niyan eh. Pero hindi napapatid. Pero mabagal maglakad. Tsaka isang linya lang. Pero dito kasi, pag umisang linya sila, madadali naman sila ng TLAC. And you wouldn't want na dito matapos yung line here for TNC VOLTES. Lord marching on to the bottom side. Lake sa gitna! Kuha na dito, Shaman Force, sinetap sa loob ng Torre mismo, Barbiel. They can go out din the back mismo. At yung iniikitay ata ng balikwas ng kaba. TNC VOLTES going in for the kill. Si Kram, kalahati ang buhay dito. Pero may Lord na dinidepensahan. Nag-umpisa sa gitna, finalo through doon sa orange buff. Pwede na i-take down, pero hindi ata buo yung loob ng TNC VOLTES. May Torre pa kasi doon. Tumalo na agad si Lakes. Medyo nasalo yata ni Lakes karamihan ng output doon. Kaya hindi siya nakakontribute masyado aside from like one really solid Violet Requiem. As much as tank type pa rin naman siya. Tank type pa rin naman yung Guinevere niya. It feels like hindi yun enough, especially against true damage. Still, parang hindi... Sabi natin, hindi necessary sacrifice si Lex yung buhay niya. Kasi magsasucceed pa rin naman sila whatever dun sa pag-push off ng lane. Nabutas pa rin naman nila. Yeah, yung inhibitor third tier for TNC VOLTES. But now for TLAC, we realize nga na hindi naman sila agad gods. They do bleed as well. Basta makuha ng TNC VOLTES yung right timing at kahit sabihin natin masyado silang buhos biyaya kay Lex, at least they defended and they extended this game muna na hindi agad matapos. And buying time here is so crucial, especially since wala pa nga si Franz, I think just locked in his item 4. Kakalaki lang ng endless battle. So, madami pang slot, madami pang room to actually grow para dito sa TNC VOLTES. Yun yung gusto nila abutin. And I think yung timer nila, probably 20 minutes, mga ganun, baka magpantay na tayo dito. Yep, and kahit hawak na TLAC yung lead, as time goes by na walang nangyayari, pumapabor pa nga to sa TNC VOLTES sa kakapag-farm eh. Alam mo, pag sinasabi, hawak mo yung lead po, tumutulog na sa ano ko eh. Sabi ko, ano ba, hawak mo ba yung literally the word hawak. Yun na yung, alam mo yung kasunod. Alam mo na yung sunod dyan eh. At ngayon, hindi nga nila mawakan yung beat, pero nakahawakan pa rin nila yung, sabihin natin, yung lead nila when it comes to staying muna sa base nila. TLAC on the other hand, balikan natin. Oo, na-acknowledge nila lamang tayo, but still,
maganda yung ganito na sinashowcase pa rin yung discipline. No unnecessary movement na sa mapa. Push kung push. Focus tayo objective pag meron. And as well as getting the first lead dito kay Ishkael. Napakaganda na setup dito. Burpville being called right now. They were able to take down Kel. Pero, sakto naman yung talon sa dalawang membro. Stamp in. Sakto rin ng RWM. Pero walang pasok dito with that blazing duet sa kawalan. Franz, kalahati ang buhay. Pero ang ganda bigla ng spacing para kay Cal. Free hit. Franz is down. The chase is on. Hinahamon na dapat habulin dito. Napitas na rin si Gatsu. May katiniman down. They follow through. Almost a wipeout. Double kill. Isa na lang ang didepensa. And this is the stampede na hinahanap ng kawalan dito. Jump in. Delay things up. And this is it. Game 1 goes for the side of Team Liquid That's Academy. a clean game here for TLAC. Na buong akala natin mag-aantay, paglo-lord muna. When they got the moment, jump in agad-agad sa apat. And eventually, a wipe out and getting that game win para sa seri nito. Nagulat ako na biglang dun magtatapos yung laban, Rocker. Akala ko parang tatagal pa ng konti. That was actually excellent kasi nagulat ako where we were expecting a Liquid Stampede, 10,000 gold lead, 9,000 gold lead. Expect mo, haharabas agad after ng Lord. Pero ginawa nila, we're gonna actually just baiting this Lord. The moment na may tumapak ng mali, huli. And si Lakes yung unang nakahanap noon after that kill on the Hylos, dire-diretso na. Yung buong akala na TNC VOLTES parang may oras pa tayo, hindi nga sila masyadong umuin eh. Doon sila na bigla, hinatak bigla ng TLAC yung Cortina and now they take down TNC VOLTES onto game number 1. What a way to end the game na alongside with that, Prof B, parang kanina pa ako naghahanap sana ng long clashes. Parang nabitin nga ako to be honest. Yung una nilang hatak doon, parang 0 to 60 eventually. Biglang naging 0 to 120 eh. Bumulusok, rekta press ng silinyador. Kaya sabi ko, bumulusok. Yun yung sinasabi na hindi ko rin aakalain na doon nagtapos sa ganong clash. At sa ganun matatapos, no? It's very smart kasi you're expecting one mode from TLAC. Tapos iba yung pinakita nila. Nag-patience play bigla sila na okay, pag ginawa natin to, pag nag-in si Zay, ang gagawin nila, si Lakes pala rather, is they're gonna go and magbubuhos din. Ang inyo yung ginawa yung pinaka-crucial mistake ng TNC VOLTES ng dulo. Kasi binuhos nila lahat. Nakita ko lahat ng green dun sa gilid. Gamit na. Yun pala, nag-out lang si Lakes. Nag-spatial migration ng palabas. Yeah. And sobrang crucial nung kaya nabigla si Prof B. Nung akala niya, go in na. Hindi. Binit niya lang lahat ng ultimate data niya si VOLTES. Balikan natin. Ano ba yung sabi natin sa draft niya si VOLTES? Ulti-dependent clash type itong heroes na to. And without their ultimates, ay tila ba nagkaroon ng obvious reason TLAC to go in head first sa kanila. Eventually, a wipe out nga doon sa nangyaring laban. And you're right, siguro may part sa TNC VOLTES na nabigla rin. Hindi nila in-expect din. Dahil sobrang tahimik ka for the longest time, for the first 15 minutes. Kasi ng 16-minute mark, doon ko naramdaman na may something eh. Noong 15 minutes ako in-expect, hindi tahimik lang naman yung mga yan. Tahimik pala sa umpisa. Yun lang. Okay? Biglang, ayun na pala. Yeah, gets ko. Kasi the moment na, halimbawa, may pumuhos, may hinuling isa, may kalaban kang malaki, expect mo, bubuhos sila lahat sa'yo. Kaya sasabay ka. Hindi lumaban. Tapos biglang nagulat ako, rumekta sa base. And now, our game MVP, Namyong with his Khalid. 505. All in all, present. Halos present sa lahat na naging clashes. Actually, no extended team fights. All in favor to ng TLAC, magkaroon man ng clash o hindi kasi nga, they've got the steady hand agad from minute 1. And nakita natin yung effect talaga na sobrang dali lang ng mga items dahil nga magic type yung damage yung kalaban nila. And Radiant Armor. Lapag lang nga, Radiant. Sabi ni Rocker na pagkabay, di ba nakikita nyo guys, nag-i-swap yung item lumilipad papunta sa player. Pagkatingin ni Rocker to Radiant, see? Parang, Ayan na. see? Ayan na. I told you, parang, ando na nga yung reason. Pero dahil nga hindi rin natin nakita yung proactive plays here for TNCB, siguro may part na natatakot din sila. Pero kasi hindi natin nakita na magandang vantage point sa mga clashes nila all in all kasi naging masyado rin silang tahimik sa mapa. Ako lang ba?
Parang ganun yung nangyari. Actually, tinitignan ko rin wala silang shredder eh. Yun yung iniisip ko kaya hindi rin sila hindi na kaya humed on collision. This is the reason why nabigla rin tayo, Harry. Ayan, oh. May carry sana, di ba? Oo, may carry sana. Ito yung sinasabi ni Binuhos na Raka. lahat, tapos nagtatrasan. So, ayan si Lex. Ayan si Lex. Tapos, oh my God. na-activate din yung kay Gatsu na lang inaantay nila dito actually. Oo. Tapos ang binuhos yung kay Gatsu, tignan mo, lumiko si Damien. Di ba? Nung pagkakita niya naglatang ng Zaman Oo nga. Force, and then he was also successful onto pushing off the wave sa top lane. Alam nila, na-realize nila na, oh my gosh guys, in too deep na yung TNC Voltes, hindi na ito makakapag-back. And that's it. And TLAC getting the W here for game number